May Babengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po kayong talasuyo, Jennifer Salenga. Areni na rin mga regular balita ngayon Martes, October 31, 2023. May proklama na laring sinambot king BSKE 2023, Keti Pampanga. Honoraria daring megduty king BSKE 2023, dapat mi pamye hanggang Biyernes agpangking Comelec. Traffic scheme king Ciudad San Fernando at Angeles, makasadya na para king Daon 2023. 4,000 police personnel na ning PRO3 mag-duty nganing Daon bang asiguro kanu ing zero crime incidents. At parokyano na ning Santa Teresita Parish, meg-alasan tula king merapat Komunyo Sanctorum. May proklama na lapuring kandidato amenyambot king barangay and SK elections ami daw ninyang Lunes, October 30. As of 12 noon nganing Martes, October 31, bukod tangi nemo ing king Loma de Gato king Marilao, Bulacan, ingeme kapag-proclaim king Central Luzon agpangking Comelec. Kareng Pekamaragula barangay Keti Pampanga at Dimoing Dolores king San Fernando, simbot ning incumbent barangay Captain Alan Pacho San Fernando First Gentleman Melchor Kaluwag. May kabayan namang kapitan king Barangay Balibago, Angeles City, kaya rin ang menyambot Joseph P.G. Ponce. Simbot na ing incumbent Barangay Captain Tony Mamak. At imukan ng kapatad ing lawe ng Tony Mamak ang Barangay Captain-elect Ponce, pauli na nini, penabilina na laring kayang kabarangay a suportan de Ponce kareng kayang programa. King Barangay Dao naman, Pekamaragula Barangay, King Mabalacat City, menyambot siya i-incumbent Barangay Captain Derek D. Simbot ne dating Mayor Marino Boking Morales, alinuklok kanita ang timong pamuntok na ning Mabalacat kilubning mitutuking maygit a 20 banwa. Makatima ne mga pelitrato, Mabalacat City Mayor Crisostomo Garbo kang D. Akalaban at simbot niya namang Garbo, Morales, kay milabas sa local elections, anyang May 2022. Miras la king 11,000 katao ding magserbisyo king barangay at sangguniang kabataan elections 2023, kaya diging Pampanga, base po king datos na ning Comelec. Keng bilang ngay ni 766 lareng antimong Department of Education Supervisor Officials o DESO, 1,137 naman ding DESO support staff, 15,534 ding electoral boards at 1,605 ding board of canvassers. At so naman king mayigit 86,000 ding poll workers amig duty king mabilog ka Central Luzon. Base po king Comelec, manikwalang 10,000 pesos ding electoral chairperson, kabang 9,000 pesos naman karing board members. Sinabi ng Comelec chairperson, Attorney George Erwin Garcia nganing Martes, October 31, apakikwanan dong mibye ding honoraria daring mag-serve king eleksyon hanggang king Biyernes, November 3. Kaya po king Region 3, ongoing na kanuing distribution agpangkang Assistant Regional Election Director Attorney Elmo Duque. Biyatad no kanu kareng Marakal election officers ding alos 680 million pesos. Yung pong tungkol sa bayad naman sa mga honoraria dahil po sa Region 3, nasimula na honoraria and pinakiusap po natin sa ating mga regional directors and they committed kanina na abot till Friday. Ito, we were given by law 15 days na maibigay namin yung honoraria pero pinakiusap po natin sa lahat ng mga regional directors na ma-convey sa lahat ng election officers natin, nasa kanila na po lahat ang pondo na dapat maibigay sa ating mga guro ang kanilang honoraria until Friday na ito. Hindi na dapat patagalin kasi po para makahabol naman sa bakasyonan na ito. Pero may mga lugar na po tayo, especially in Region 3, na nabigay na po yung kanilang honoraria. So, nung nakapag-proclaim na, tapos na yung trabaho, na napamigay na kagad.
Kaugnay na po ni nga balita ngayon, kayabe tayo po via phone patch, i-Attorney Elmo Duque, ing Assistant Regional Election Director ng COMELEC Region 3. Attorney Duque, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa ating programa. Magandang gabi sa inyong lahat at sa mga lahat ng mga staff and crew ng CLTV at ang mga masugid natin taga-subaybay sa programa sa Central Luzon na magkakatabi sa atin. Opo, una po sa lahat, congratulations po sa COMELEC dahil from what I've heard, Attorney, dito po sa Region 3 mukhang generally peaceful yung conduct po ng ating election. Pero makikibalita na rin po kami mismo from you. Ito pong kabuuang araw ng halalan kahapon at hanggang madaling araw na bilangan. Kumusta po ang naging resulta ng ating halalan sa barangay, Attorney? Magandang katanungan at magandang issue na pag-usapan natin yan. At una, gusto kong itaas ang ating Regional Director, Atty. Temi Pilapino, dahil sa mga gandang pamumuno niya. Napakatalino ang kanyang mga plano sa pagdaraos ng halalan na ito. Sa katunayan, ang Region 3 ay naitatala na top performer sa pagbubukas ng mga polls natin, pagka-deploy ng mga election paraphernalia natin, yung pagsarado ng mga polls natin at 3 o'clock, at yung pagka-proklama ng mga ating kandidato ay napakabilis. Ito ay isang sinyal na at patunay ng ating regional director na siyang namumuno sa Commission on Elections ay maganda ang kanyang paglatag ng bawat gawain ng at yugto ng ating halalan ng BSKE. Susunod dyan, napakapayapa din at gusto natin pasalamatan ang ating mga partners sa PNP at saka sa AFP na kung saan sila ay nagbigay ng napakagandang serbisyo at pagtungkol sa ating mga issues tungkol sa peace and order ng ating barangay and SK election. Mm-hmm. Alright, makikibalita na rin po kami, Attorney, dito po sa Loma de Gato, dyan sa Marilao, Bulacan. Mukhang ito na lang po, yung hindi pa nakakapag-proclaim. As we speak, natapos na rin ho ba? Nakapag-proklama na rin ho sila dyan po sa lugar na yan, Attorney? As of 2:30 this afternoon, ang Loma de Gato at ang kanyang BBOC ay nakapag-proklama na ng mga winning candidate. Kaya 100% na tayo as of 2:30 this afternoon, lahat ng mga winning candidates ng barangay and SK election sa Central Luzon ay inaiproklama na. Opo, ngayong meron na ho tayong mga bagong halal na barangay, yung iba mga incumbent at muling nanalo. Hindi pa ho tapos yung pagbabantay ng ating taong bayan. Ano na ho ba ang susunod na hakbang ng COMELEC? Ano ho yung mga susunod nating paalala naman doon sa mga nanalo, dahil may obligasyon pa rin sila, Attorney, pagkatapos po nilang manalo dito po sa BSKE, tama ho ba? Ay, tama yan. Sa katunayan, sa kanilang pag-file ng certificate of candidacy, meron silang pangako doon, under oath yan, na sila magpapail ng SOSE. At kalakip din yan, ayon sa batas, na pagkatapos ng halalan ay meron silang responsibilidad tatanggalin ng anumang mga election paraphernalia na kanilang mga ipinagkakabit sa mga lugar kung saan allowed ang pagkakabit ng ating mga election paraphernalia, lalo na yung mga CPAs natin, na kung tawagin natin na pumupos ng areas natin. So, nire-remind po natin na makipag-ugnayan sa ating opisina ng election officer sa bawat lungsod at munisipyo na kung saan tutulong sila, nakahanda silang tutulong doon sa pagsaayos ng yung mga statement of contributions and expenses. At saka yun nga ho, magandang paalala, yung paglilinis dun sa mga posters nila na nakakalat everywhere. Ito naman hong ating mga teachers, Attorney, sila po ay pagod na pagod din dahil dyan sa halalan at nakikibalita dito po sa honoraria nila. Nabanggit ni Attorney George Garcia, ang ating pong chairman na sa Central Luzon. Tama ho ba, nagsisimula na yung distribution? Kumusta po ang status nito? Salamat ng marami sa katanungan na yan. Sa katotohanan, sa mga ibang probinsya natin, lalo na sa Zambales, Bataan, Aurora, tapos na yung pagbibigay ng mga honoraria ng ating mga electoral boards, DESOs at saka mga BBOC natin, at mga DESO support staff natin. Yung mga malalaki, kaya tuloy-tuloy pa rin dahil sa sobrang laki, sobrang dami ng mga
electoral boards na ginamit natin, poll workers natin, ito ay ongoing pa rin dahil marami po sila na binabayaran. So, we're expecting that by tomorrow or anytime, siguro early tomorrow morning or lunchtime, tapos na tayo sa buong Central Luzon sa pagbabayad ng kanilang pangkukutan. Ipagpapatuloy ho, attorney, kahit holiday bukas? Ay wala pong holiday sa Commission on Elections. Bukas, tuloy-tuloy ang aming pagtrabaho dahil gusto namin paglingkuran ang mga naglingkod din sa atin. Yung mga poll workers natin, entitled sila sa kanilang honoraria dahil undas na bukas, kailangan nila. Pasaya naman dapat sila, lalo na long weekend ito. So dapat naman meron silang pabuya o meron naman silang dapat pangtil sa kanilang mga pamilya. Alright, maraming salamat po sa inyong panahon and once again, congratulations po, attorney, dyan po sa inyo sa COMELEC at of course sa lahat po ng mga guro at kapulisan at lahat ng mga nagtrabaho po para sa success ng BSKE 2023. God bless you, sir. Thank you very much. Ako po, mama ko, magbalik po yung Balen at Balita.
Makatuto kayo pa rin kay Balen at Balita. King punto po ngayon ni kasabi tayo po ing sinambot a kapitan kay Barangay Dolores kay Ciudad San Fernando akalaban na po ang First Gentleman Melchor Caluwag. Gala pong aliwa nung i-Kapitan Alan Pacho. Kap, maya po oras po kaya kayo at congratulations po kaya kayong victory. Thank you po Ma'am Jennifer at maya pa bengi po kareng talapanalbe na yung Balen at Balita po. Opo, muna pong dili siguro. Kumusta po? May katutod na kayo po ba? May kapagpainawan na kayo po ba? Actually ma'am, may ka 3 hours kung tutod. Mayari kami, may proklama kami bandang alas 4 pasado, mayari alas 5. Ay, may katutod mga 3 hours mo ma'am. Opo, pero masaya na kayo man po. Uling may nyabot kayo ne. Pero Kap, nano pong buri yung sabihan, karempong mahigit 4,800 plus. Binoto po kaya kayo, kaya na kempong Barangay Dolores ne. At from what I've heard, li naman kayo pong 234 votes, kempong kalaban nyo ay First Gentleman Melchor Caluwag. Nano po nga sabi yung kareng kaya kayong Mario, sino porta po kaya kayong ngayon eleksyon? At pasalamat ko po karet magtiwala ka na ako dito pong magigit 4,800 na reta ela puseli. Talagang ilay itamburidang manungkulan para kay katamong barangay. Dakal kung dakal salamat kay kayo. Edo ko maput pitunggal-tunggal pasalamatan pero para gulo po talaga kapasalamatan ko sa support ng bigay ko na ako para po ipagtagumpay tayo laban tayo ini. Pero basta man may nyambut na kayo po ne, ikwento yung po kaya kami, share yung kaya kami nung makanano bakad challenging ing meging laban nyo po uling ing First Gentleman balo tamo po malambat mo namang magserbisyo bilang kapitan kay Dolores ing kaya kayo pong akalaban. Kumusta po yung meging experience yo? Actually medyo masakit kasi yung ganinong suwalbi ka na ako, masakit ko laban, ulit pingin kalaban ko. Asawa niya ni Mayor. Pero ita muling magtiwala tamo kay katamong kakayan, muling magsilbi tamo ka rin kay katamong kabarangay. For the 15 months po pong may kapitan, dakata na po proyekto nga pagawa king barangay tamo, naikid na rin tao at akakit din mo rin karya ng kapitan na mag-duty king barangay, halos aldoldo. Pero may katanggap kayo po bang congratulatory message? Karen pong akalaban nyo kay Barangay Dolores? Ala po ba, may ako balo, ako man kinongratulate. Pero okay mo po ito. Po kayo din, kaluguran lang naman, kung pari ko la, kung mari ko la. Uling nainak din ka na akong bunso. Pero talaga makaya po siguro kaya politika, kaya rin politika, may kakaluguran pa mo rin. O hindi po siguro abangan na rin kaya kayong may Mario kay Dolores na ano po in plano yu ngening may luklok na kayo deta pong programa yu siguro ne kanita na mga santing na ano pong ating po bang bayo na kailangan da pong abangan din kaya kayo pong may Mario kay Dolores Kap? Ayo po deta pong kikatamong platapormang penga ko karela yan tatagal tamo may di na po kanyang katuparan uli pong sinambot tamo deta pong ating bisang mag-donate dump trucks para po resolban ng basura kinin Barangay Dolores. So, nakakityo naman po yung Barangay Dolores na kadagul. Ito pong kiramin dump trucks, kung nila pangalati at matuwa na la. Kaya madagul na po sa hop. Ito mini dump trucks sa donate da. Kaya ba't ito pong kiratang Barangay Hall. Kaya ako tamong ipaluwal magpagawa tamong nga party. Ito pong kiratang kilo, betana yung malako. Pero magpagawa tamong party para po ka rin kabaryo tamong ating sakin. Kaya ba't madagul na health center. Nung ka rin nating libreng ultrasound. Ito po biyaluang medical pangangailangan dahil ng katang kabarangay. Kaya ba't po may ka-volunteer doctors para po maglawi kareta. Kaya ba't di nga lang obra, di nga standby, pantuntalang obra nung kailangan. Kasi ulit pong ikikatawang barangay, sentro niya po ng kalakalan. Kaya masagi tala po nga pantunobra rin kay standby king barangay tamo. At kaya ba't diatang babaeng pengaring babae, diatang balo o byuda, di na tala pong livelihood programs para po maging kapakipakinabang laking karya lang kaya katamong barangay.
O yan, karakalda pa po pala rin programa para ka rin may Mario King Dolores. Once again, congratulations po. Before I let you go, potaputin kayo pa pong karagdagang mensahe na buring payabot po, Kap Alan. Kaya po, kanya pong kabarangay ko, kay Dolores, maragula ka pasalamatan po yung babalik ko kay kayo. At salamat po kayong tiwala at support tayo. Asahan nyo po na kayong Kapitan na Alan Pachu, magserbisyo ya pong malinis at tapat kaya kayo at talang bahit korupsyon. Bakit na po kaya katawang budget, magamit lang po kayong gusto. Kaya nga pa manungkulan tamo. Alright. Once again, congratulations po at God bless po at good luck kaya kayong pamanungkulan. Yan po yung Kapitan Alan Pacho ng Barangay Dolores, King Ciudad, San Fernando. At nakalapos Ma'am Jennifer. Thank you, sir. At this point, tinta pa pong metong amenya buta kapitana, kayabe mo naman, banta katalamitam tayo naman, kaya katamong programa, kayabe tayo po Kapitan Nick Soriano, sinambutya po kay Barangay Lourdes Northwest, King Angeles City. Kap, maya pa oras po kaya kayo napon. Medyo mapali po yung maging sitwasyon ken uling tabayanan po ni kaya katamong reporter Paulo G. Santos ding kaganapan kayong lugar yu. But before anything else, congratulations po kaya kayo. Nano po nga sabi yu pa mo, kareng kaya kayo pong kabarangay, sinaw at sinuporta po kaya kayo kening milabas sa halalan, Kap. Opo, Ma'am Jen, dakal pong salamat kayong pagkakataon na binyayo kay kami na makapagpasalamat ka rin kabaryo mi. Siyempre, muna po kayo nga pong ginuot uling din na nakatang pagkakataon na makapagsilbi ka rin kay katamong kabarangay kay Tipo Lourdes Northwest, Angeles City. Kakadwa po ka rin kay kanakong pamilya, ka rin pong kanakong supporters. Ala pong, po sapat salamat para po talagang itapong suportang binyeda kanako inlugod talaga pong hangga pong ngayon ipasalamat ko po karing kanakong supporters apong karing kanakong kapamilya. Opo, although may dita ka pisasabyan, Kap, napon po, pauli daretang markings, pero kumusta naman po ing meging pasyagda, lalo na yung meging action ng COMELEC, mapupuretang teachers, maka-assign, kempong kaya kayong barangay, pauli na pin po nining pisasabyan na ini. At saka po taputin kayo namang buring mensaheng ipasyag, pauli na po ning mga palyaring itanapon. Kaya kayo pong lugar. Opo, totoo po ita na may ka-tension bagya na po kayong pong eskwela uling atin lang pong ikit deng kaya mi aliwa mo ako deng aliwang grupo na atin lang markings detang lagyuda po rin kalaban mi. So atin magdudala po at bakit itamong lagyuda itang buod ang timing ating markings. So isipan na po siguro na atin yung code or na anuman. Kaya po yung COMELEC, sinabi natin po ng COMELEC, in-explain na po na kaya yan. Baga, nung ninula po natin minunang may kapag-file, ilapin po natin midina na number sign. So, kami naman po tatanggapin mo po itang explanation na po ng COMELEC at mapayapa naman po yung naging kinalabasan ng eleksyon po dito sa Lourdes Northwest. So in the end, wala naman pong maging problema kasi nang kaya ka rin supporters po, magkaroon talagang mapaling conversation. Pero yari na po ing halalan, I hope, masalese na lang naman, Kap. Opo. Actually, ma'am, metong ko pong buringgawan ngini kaya ka na kung inimapil na laldoy ni. Gusto ko pong gamutin yung mga sugat at paghilumin yung mga alam nyo, talagang ito pong barangay eleksyon, nagkawatak-watak ang mga tao. So, kailangan po natin sigurong pagkaisahin muli yung ating mga kabarangay, na tama na, isang araw lang ng eleksyon, sana po magkasundo-sundo na po tayo para po sa ating barangay. At mag-focus po kareng programa, and speaking of which, nanula po rin plano yu para kareng kaya kayong Mario. Opo, ako ma'am, buri kayo pong introduce ng participatory governance, nung ka rin po, aliwa mo po rin manungkulan din magplano ang po mag-budget kayong barangay nun kaya betala po rin different sectors po para po kayo pa magplano na po rin kaya katamong baryo. Ito po yung number 1 ko pong programa, and then siyempre corruption free. Ako po, sabi ko penga ako po karing kanakong kayabe na
maski po ko, akit po nung kanila po may gamit din kay katamong budget. Ito po yung number 1 tamong gawan po kay katamong baryo. Alright, ako na po pakaban pa, uling balo ko, kailangan nyo naman pong painawaling may puyat kayo. Anyway, once again, congratulations po, Kapitan Nick, at good luck po kay kayong pamangobyerno, kay nga barangay po kay nga Lourdes Northwest, Kempong Angeles City. Thank you very much po, Kap. God bless you. Salamat po, dapat po salamat. Ayan, aping po inga menyang buta, Kapitan ni nga barangay Lourdes Northwest, Kempong Angeles City, Kapitan Nick Soriano. Mutata po ka rin alawang balita, kabalen, ini po, masela niya po yung tutuking balita, kaya kayo po ngayal ben, Manyawad na pong saop ka rin manungkulan, deng pamilya ng Mary Grace Santos, ing kabalen tamo pong OFW, arinapda at pete, king Aman Jordan. Bestaman mikut-kut ni Santos anyang Sabado, October 28, balawas pa mo rin kanu ing pamanintundang ustisya, rin kayang likwan. Mamalita ay JM De Jesus. Kilob na ning 8 banwang pamagobra king aliwang bansa, man kanu kapilan man minuli ing 34 anyos sa Mary Grace Santos, ing overseas Filipino worker may angubye king Aman Jordan. Rene patpete nening 16 anyos sa Egyptian National Mary Grace. Kitkut na neki makabebe Pampangay kabalentamo niyang Sabado, October 28. Agpangking kayang Ima Elisa, alang kaparaying sakit kayang panamdaman, paulin nining karumaldumal na milyari king kayang anak. Shame on you! You idiot! You bastard! You're evil! What you did to my daughter is very, very painful. It's not enough! Even 10 death penalty is not enough to pay for the pain that you gave to us. Mega brodya kanu Mary Grace, banga di na noong masanting abiyering kayang adwang anak, lakwas sa tinyang congenital heart disease ng kayang pangane. Ma, thank you sa mga sakripisyo mo sa amin. Tutuparin ko yung mga pinangako namin sa'yo. And mahal na mahal kita. Manyawad lang sahop ngayon ni kaning pamuntok na ning gobyerno king kayang likwang pamilya, kasabay na ning karelang kulay para king ustisya. Anyapin po, manyawad kung saop ka rin ahensya na pwedeng makasaop ka rin nga po ko, lalo na kaya nga nakamasakit. Uling, siyempre po, tanggapan ko na ala nang sumaop pa kayo, although atyo kami gagabi. Deng kapatid ng Mary Grace, lulugod lang ang puwa rin yung pangunakanda, kalugurado po rin yung pangunakanda. Samantala, may nga kuno man di Department of Migrant Workers Acting Secretary Hans Kakdak at the Overseas Workers Welfare Administrator Arnel Ignacio, aero paborending pamilya ng Mary Grace. Nangako kami sa pamilya ni Grace, sa nanay at sa anak, na hustisya ang ibibigay natin sa pagkasawi ni Grace, hustisya para kay Grace at sa kanyang pamilya. At sa ngayon, meron tayong abogado na nakatutok sa kaso, katuwang ang prosecutor ng Jordan, kung saan tinatapos niya lang yung kanyang investigasyon at inaasahan natin na endorso na yung resulta ng investigasyon sa korte sa Jordan at lilitisin na yung akusado. At ayon sa ulat, umamin yung akusado. Kaya inaasahan talaga natin makakamit natin ang hustisya, di magtatagal magkakaroon ng hatol ng korte. Lagi naman ang OWA nakaantabay magmula pa lang sa simula ng kaso na to, wala naman tayong tinatanggihan na tulungan. So tungkol sa kanya mga anak, ay hanapin natin kung ano pa matutulong natin sa kanya. Malamang mabibigyan natin ito ng scholarship at hindi naman dito nagtatapos ang role ng OWA pagdating sa pagtulong. So makakaasa kayo na kung ano pa yung maitutulong natin, ibibigay natin. Kaya Bay Ray Bravo, yako yung kaya ko yung talasuy JM De Jesus, ating pusong makabalen. Magbalik yung balen at balita.
Makatuto kayo pamurin king Balen at balita. Kabalen, nung patalakad kang dream house o aliwa pang estrukturang pang negosyo at manintun kayong gawa kanini, malyari kayong bisita king Quinta Archi Corporation, kempong barangay Kabalansyan, Bacolor. Pag maragul na ning bayong buklat, architectural firm, den karelang unique disenyo at properly evaluated projects. Para kang karagdagan detalye ning report ng Liana Canilao. Design Build Package, Design Only, Construction Management, Project Management, o Branding Logos. O offer na nga niya ning bayong buklat ang architectural firm ng Quinta Archi Corporation. The word itself, ma'am, Quinta, means 5. Number 1, si God, who is the greatest architect of all and the creator of everything. Then kami pong 4 na directors. Architect Jose Reniel, Architect Francis, and Architect Renz. May gumpis sa impa, may kaluguran na rin 4 na director architects ng firm inyang college days. Ang gana kayong sabi-sabi lang menikuang lisensya, king apili ang propesyon. From being Dota Boys, may talakadla at maging owner ding sarili-sarili ng firms, Sikhay Design Group, JRT Miranda Architects, at RF Architects. Manikwa na laka ng mga regula proyekto kalupara ring mansions Alimuquete, Pampanga, nung pati ka rin aliwang lugal, Antimoking Makati, Ampong, Batangas. Pauli na ning marakal ng clients, binuura ni ang Quinta Archi Corporation. Actually, mag-start siya mo from nowhere. Magkay kami, magbanding kami. Siyempre, inuman. Then, one of us, si Architect Jesse, nag-propose siyang business. So, meg-agree kayo nga. Actually, feeling me dati pa yung Quinta. Kaso, alimiya mga kakit pa. Tapos, kasi from college hanggang mayari, after board exam, yabi-yabi na kami. So, the chemistry is there, dynamics. Pag maragulda naman na metong karyang advantages na ng karelang korporasyon, yung karelang miyayaliwang expertise. Since 4 kaming mga architects, may kanya-kanya kami mga styles, mga expertise dun sa mga projects niya. Siguro isa yun sa mga magiging advantage namin dun sa kung paano namin ma-handle yung project. Since may kanya-kanya kaming mga construction firm before, yung mga experiences namin as owners, hindi na kami ganun mag-a-adjust dun sa ganung setup. Sisiguraduhan naman ka yung quality ng karelang balang project at tatalnan. Number 1, yung slogan namin, quality in every craft. We make sure every project na pinagtuunan ng pansin, every detail, since 4 kami, mas marami yung meticulosong mata na nag-check nung per project namin. And we make sure every project is unique on its own properties. Bista mandakal competitors king field ng architecture, alila ka makipagkompetensya. Nuna nasarang mamya architectural intervention kare miyayaliwang problema at makasawop kang komunidad. Dito po sa Quinta kasi, we're not hustling to impress or to para makipagkompetensya sa iba. Kumbaga gusto lang namin parang magiging solution dito sa mga bagong mga problems sa environment natin, sa climate change, kung paano kami mas makakatulong dun sa mga sa resiliency regarding the architecture. We are putting a charity, karing anak na alang tuknangan, alang pengari, karing mga tuwang mga pabred na. Mag-conduct kami, ma-invite kami karing seminar, ma'am, para mamye knowledge, karing student, karing aspirant architects. Ang po pa, mag-attend kami ring alawang seminars para mabiyasa pa at abalo pa kung nano laret ang pwedeng materialis na gamitan mi para king resiliency na aman mo ko na din. Samantala, tinago nila yung pamilya, kakaluguran, ang timurin ng pamuntok ng Balen Bacolod king mera pat grand opening na ng Quinta Archi Corporation inyang October 28. Yeah, of course, masaya ako dahil Quinta Architects. Alam mo, pag sinabing architects, magagaling yan. And we know na yung mga vision niyan, yung mga kung paano mag-develop sa isang bayan. So masaya ako sa group of architects na nagtayo ng negosyo dito sa aming bayan. Masaya ako, they are 4 for us, the creator, they are 5, the Quinta Architects. So welcome po sila sa aming bayan. Masaya ako dahil mayroong mga batang arkitekto na gusto dito mag-base sa Bacolor. Para karang kabalan abisang unique designs at property evaluated projects, ako mag-aduang isip pa. Mag-inquire na king Quinta Archi Corporation. They could message us at Quinta Architects Facebook page, and they could drop by at Barangay Kabalansyan,
Bacolor, Pampanga, at KN8 Arcade Building at 2nd floor. Ako, Inke kayong Talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin. Bukod sa promotion ng healthy at active lifestyle, nais din daw isulong ng mga organizer ng Clark City Marathon ang sports tourism sa Pampanga. Nitong weekend, isinagawa ang kanilang sporting event na dinaluhan ng mga runner mula sa Pampanga at maging sa iba't ibang panig ng Luzon. Lumahok din sa Clark City Marathon ang ating mga kasamahan sa CLTV 36. Silipin natin ang mga eksena sa masayang running activity sa ulat ni Liana Canilaw. Simula nang maitatag noong 2018, parami ang sumasali sa Clark City Marathon o CCM. Bukod sa mga running enthusiasts sa Pampanga, dinadayo rin ito ng mga runners mula sa Metro Manila at iba pang panig ng Luzon, dahilan para maging isa ito sa mga well-participated events sa Clark. Noong 2022, umabot sa 1,400 participants ang nakisaya sa CCM. At nito lamang October 29, hindi bababa sa 1,500 runners ang tumungo sa PhilInvest Mimosa sa Clark Freeport Zone para sa 2023 full marathon edition ng running event. CCM is one of the festive event here in Clark City. Tsaka suporta na rin sa ating mga artists here in Pampanga. Bukod sa layuning maisulong ang sports tourism sa Pampanga, nais din itong i-promote ang healthy at active lifestyle. Naka-encourage sa akin sumali dito. So, siyempre, unang-una yung fitness. Siyempre, malaga yan sa atin. Lalo na sobrang dami sumasali ngayon. Siyempre, wala na pandemic. Open na lahat. So, lahat kami sinisipag mag-sayo. Ito na ang ikalawang running event ng Clark City Marathon ngayong taon. Abril nang ikinasa ang Ultimate Challenge ng 2023, ang CCM 32 na dinaluhan ng celebrities, athletes, sports enthusiasts at maging differently abled persons. Isa sa mga present sa CCM 32 ang celebrity na si Geneva Cruz na hindi rin pinalampas ang pagkakataon na muling makatakbo sa CCM. Maraming beses na rin sumali sa iba pang mga marathon sa Clark ang singer-actress. It was good. Straight lang siya. Hindi siya hilly. Hindi siya yung like yung usual dito sa Clark, yung taas-baba. So it was very smooth lang. Hinihikayat naman ng mga runner ang iba pa na sumali sa mga running event tulad ng CCM. I-try nyo rin. Dapat matuto rin tayong i-push yung sarili natin na syempre hindi lang din para sa medal, syempre sa benefit din sa sarili natin. Yun. Healthy tayo. Yun. Tsaka push lang lagi. Push lang tayo lagi. Tsaka lagi lang tayong manalangin, tawagin natin si Lord during running. Ina-encourage ko po lahat na mag-join sa mga gantong event, fitness event. Maraming benefits ito. Una sa disiplina and sa health benefits na nakukuha natin. And maganda to sa katawan. And ito rin yung isa sa mga way natin para maiwasan yung mga ibang bisyo lalo na sa mga kabataan. Guys, join us. You know, wala namang competition kundi yung sarili mo, you know, how you were during your last run. And so yun lang. Well, I was better during my last run because of the pain now, but I still had fun. At syempre, hindi rin nagpahuli sa masayang takbuhan ng ating mga kasama dito sa CLTV 36. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Miguel Asanto laring parokyano naning Santa Teresita Parish keng Angeles City keng karelang version naning Halloween. Inaos day ning Communio Sanctorum o Communion of Saints keng Ingles. Megsilbiya naman kanong pamiyabe-yabe daring parokyano king Santa Teresita ing aktibidad bang lakwas lang mikikilala. Mamalita ya JM De Jesus.
Imbes na misulod lang makatakot a costume kalupad da moring aswang o may yayaliwang karakter karing horror movies, mig alasan tula ring parokyano ning Santa Teresita Parish king Angeles City king karelang version na ning Halloween. Inaos day ning Communion Sanctorium o Communion of Saints king Ingles. Kasi marakal na mag-appeal king social media na ito na nga na itang mamag-portray kareng makatakot, karetang king magdemonyo. So, we would like to bring back the true essence of Halloween, itang Catholic essence na. Apin itang Eve daring banal. Kaya mas celebrate in Halloween, October 31. Agpangkeng kura paroko daling Santa Teresita Parish ay Father Jonathan Bartolome. Naging tradisyon na nainiki parokya ng Noco niya Benedictino. Makakasahop niya kasi kanuing Communion Sanctorium bamididinan lang kay baluan tungkol kaning karakter ng Biblia ring sa salpantaya. Kening parokya, 3 years kasi na may pandemya, nitok nang. Pero karetan dati kong parish, gagawan miyari din And kaya inintroduce miyari ken uling. Kahit kita masanting epekto, lalo nitang maging aware na rin tao tungkol ka rin panala tao na may biyebye, tinukiking kaburyanan ng apo. Muring anak ding masayang Memi Blas ng Timong Anghel, Disipulos at Santo, nunay pati namurin ding mga tuwang parokyano. Kaya katamong binyan ng Diyos sa creativity, nung ka rin nagamit tayo ni halimuking alimong activity nunay pati na rin king pamanggaya ka rin imalan darang santo. Manyaman po king feeling uling pag maliban po king pag-celebran tayo in biya darang banal, gaya akwatala rin po rin karelang ugali nung pakanalula kinabiya kening yatu. Megselbiya naman kanong pamiyabe-yabe da rin parokyano king Santa Teresita, aktibidad bang lakwas lang makikilala? Masayaya po dahil dakal na po rin anak kami kiyabe. Makanyan mo rin po din CPC officers, PPC officers, mikiyabe la rin po, may kisalim mo hala, may join la para po apasayaya po yung okasyon na ini. Kaya abay Johnny Coronel, yakin kaya kayong talasui JM De Jesus, ating pusong makabalen. Migbaga na kayang Bacolor MD RRMO kareng kabalentamo at taluki kareng regulasyon bang kanita maging masalese at payapaya ing pamagmasusi king dawon. Mika coordination nemo naman kanu ing karelang opisina kareng aliwang government agencies bang magbanda kareng 5 Campus Santo at aliwapang lugal king Balen ngening November 1 and 2. Magbalik kay JM De Jesus. Makasadyan ay kanuing Balen na ning Bacolor, Pampanga para kipabagpasusi ning dawn nga ning Miyerkules, November 1. Agpangking Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer na ning Balen na Rio Villafania, bilatag na yung karelang koordinasyon karimiyayaliwang government agencies. We are coordinated with all the other agencies like yung Bureau of Fire, yung PNP, ang Foreign Traffic Management Unit tamo, including rin kay katamong MHO. So, masanting na naman, makalatag na yung preparasyon for November 1. Atin yan namang 14 na personaling MDRMO Bacolor mag-duty ka rin 5 Kapusanto king Balen. For November 1, mga 2 teams la rin ang mag-active on active duty, rotating la kanyan, 12 hours. Detang remaining karining kaya kanyan maka-off duty, on call la kanyan, on blue alert status tamo until November 2. You have the Campus Santo de Bacolor, the Catholic Cemetery, in public cemetery, itang ngaman mo ta patirik-tirik, kaya ba't itang Holy Angel, di ba ita, Memorial Park, yan iking Kabalansyan, itang King San Isidro Cemetery, ang po pa itang King Maliwalu. May nabili naman ni Villafania kani kabalentaong Manyulu at taloki ka rin do's and don'ts bang maging masalesi at payapa yung pabagbasusi kindaon. Mag-establish na po kanyang incident command post, especially the PNP. So, manatilihan tayo pong malinis, ligtas ang pong mapayapa at agawa tayo takitang kapamilatanan nitang babawal da, like retang matarama object, bawal na po reto, bawal mo naman itang mange, magdalang gitaro or videoke.
ang poretang nanumang makalasing, adadalada ka rin. So number 1 po yung safety. Andiyan pa po ngalatan ng kaso, kareng COVID yan, makanyan mo rin, itang minimum public health safety, i-practice tayo pa mo rin. Malyari naman kanong Mauskin 24/7 hotline na ni MDRMO Bacolor nung makailangan bang sao patrespondikin numerong 0966-136-5586 sampung 0929-449-1940. Yako po'y kaya kayong talasui JM De Jesus, ating pusong makabalen. Makasadyano kanureng miyayalo ang traffic schemes may patupad keng syudad na ning San Fernando ang Pong Angeles ngening dawon. Kaya bekareni ing pamamuklat additional access roads at pamaglagay barriers kareng major thoroughfares. Aning report. All set na kanuing City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO ng San Fernando, banga siguraduang masalese ang traffic situation kay syudad ngening daon. Agpangking pamuntok na ning si POSCO ay Louis Clemente, ala namang major rerouting schemes king syudad, nuniatin lang bigla taliwa pang access points, ban minida lang option di motoristang munta, karing Campo Santo. Ngayon naman po, kareta pong rerouting tamo, bayo pa po yung maging undas, may coordinate na po karing mapilan na subdivision, kalupa na po nitang subdivision malapit kay King Corinthian. Pasalamat tamo po karela at pagamit de bilang access road. Of course, itaman po king banda King San Jose, itangaw sa East Gate, ang po yung King Greenville. Then po malyari la pong access roads kanyan din kareng kasyudad tamo pong makibisita kareng karelang sementeryo. Ala naman kanong misirang dalan lakwas na kintulid na ning Good Shepherd Memorial Park at sukin danin na ning MacArthur Highway. Ting Good Shepherd po kasi kanini, atin niya pong sarili ng sistema with regards to traffic. So kami naman po, king si POSCO, babantayan niyo po kanini MacArthur, may ngabit na kaya pong mapilan na traffic logistics. Makanita po, asalese tama po yung mabilis daloy na ng traffic ko ka rin. Babantanderen kanuing Campo Santo de San Fernando malapit Tete Baluyot, ang Point Sanctuario de San Fernando malapit mo naman kay MacArthur Highway kay Barangay San Isidro. Bidagdag naman kanong tao ring si POSCO ba na sigurado ing mapayapa at masaleseng daon. Ngayon naman po reta pong mapilan na sementeryo na makalugpo ka rin barangay at yung tao mo naman pong monitoring agagawan ka rin at nandun po pong meeting ni karening supervisors cooking si POSCO daragdagan niya po tao rin pong mapilan na sementeryo banda po kayo ni Kalulot, kayo ni pong Bulaon, Malpitik, uling busy road na yan naman po kasi kaya katamo pong Aquino Byway anya nagdagdag kami pong tao ka rin in anticipation din po kayong undas. Kalupa na ning nilabasang banwa, pasibayo ng ipatupad ng Angeles City Traffic Development Office ng one-way traffic scheme, karing mapilang dalan ngayon daw nagpangking Alvin Perez, in communication monitoring head na ning akto. Atin tamo pong one-way traffic scheme. So, ibig na pong sabihin ng one-way traffic scheme, metong pong halimbawa, kaya yung MacArthur Highway tamo, yung babantayan tamo pong sementeryo, kaya atin po itangking Lapiata. So, kung halimbawa po, manibat na po kay San Fernando at papunta la po Balibago, dire-diretso lang mo po kay MacArthur Highway, pwede la po rin pa northbound tamo. Samantala po rin ang pa southbound tamo, rin manibat naman kay Marisol, Balibago, na papunta po San Fernando, ingawan na po, mag-right turn na po kay Taking Santo Inchero, diretso po papunta kay Pisamban Maragol, at kay bat na po nito, mag-left turn na po kay Santo Rosario Street, papunta na po kay Taking Siyudad na ng San Fernando po. Bali dudurityan po, blampo gawa tayo mo pong Maragol Arotonda. Malyari naman kanong dumalang king Nepo ding Manibatan Porac ban kanitang Enoma Traffic, king kutkot nung noka rin at sularing adwang Campo Santo. Atin tama po nga dwa pang sementeryo, atin po yung king Roman Catholic Cemetery, apo pa po yung king Holy Mary, yung bali po malyari mo naman po kin. Dito pong manibat sa kin pong manibat king westbound tamo, din kayong Porac po na papunta kayong Siyudad ng Angeles. Bali po dumalang na po kaya kayong side na po ng Nepo. Bali po lungog na po kaya papunta kayong Flora Street. Kay ba't po dire-diretso na lang papunta po kayong Teresa Avenue, lumala po Santo Rosario Street.
Pick and drop mo kano yung pwedeng gawin ka rin sementeryo king syudad at bawal mag-park kung kailangan malwala sa ing dalan. Banong mika bariyaman ay kailangan mangrespondi. Mabilis ing daloy na ning trapiko. Yakoy kaya kayong talasuyo JM De Jesus, ating pusong makabalen. Aben rin day mga ragola balitang kinalap ng kaya katamong news team. King lagyo na ning mabilog sa CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po kaya kayong talasuyo ay Jennifer Salenga, ating pusong makabalen.